Magandang hapon guys. It's 1 o'clock na. Mag-lunch na tayo. Si Daddy tulog. Si Chris nasa kwarto. Ayan. Wala ko niluto for lunch ngayon. Kamote. Ang ila-lunch natin ngayon guys. So, na-miss kong chumika sa inyo. So, ayan. Kamote. Tapos century tuna. Nagbukas si Chris kanina yung tira niya to. And then, dahon-dahon. Pinakainin natin with Yakult and lemon. Yakult lemonade. Ano, hindi ka kain? Okay ako, syempre. Kaya ako naubos eh. Sagot na ito eh. So, ayun lang. Ito lang kainin natin guys. Nasabi ko nung Wednesday na vlog na kuha ka ng rice mo. So, ano kamote? Oh, sige oh. Yung may ano, May ano? yung nilalagyan ng sugar. Alin yun? Yung Kamote. ginawa mo noon. Kamote Q? Hindi na to magiging kamote Q. Iba pagluto yun. Wow. So, ayan. Kamote muna tayo ngayon guys. Kasi diba sabi ko nung nakaraang vlog na nagtimbang ako or baka busog lang ako nung nagtimbang ako guys. Bago kasi yung mag-workout nagtimbang ako. Mami, bakit wala ka ng intro? Huwag na. Wala ang panahon gumawa. So, before kasi yung ano ko, yung timbang ko is 57 kilogram. So, nagtimbang ako lang yung 59. Sabi, what? Bakit naging 59? Pero, lumit naman yung mga yan tayo eh. Hilig-hilig mo sa ano. Instant. Pero lumuwag naman yung mga shorts ko guys. Pero bakit na tumaas yung timbang ko? Baka sabi ni Daddy, baka busog ka lang. Ganon. Kasi kumain kami bago nung nasa sinihan kami, diba? Kaya, yun. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Tuloy ang laban. Bakit coconut? Kaya ito lang muna kakainin natin ngayon. Parang wrap na tuna. Pwede ako lumabas na eh. Ang makasip. Harap diet guys. Ang maintaining ano ko lang naman talaga guys. Maintaining body weight ko is 50 kilogram at talaga. Ayun. 48 to 50. Ayun, yun na yung pinaka okay na ano ko, na timbang ko. Para sa height ko. Ayun. Tapos yung pinaka ano ko naman, nagtimbang ako, alam niyo ba, yung pinaka-pait ko is 43. Yun talaga parang ang tsaka-tsaka ko na talaga. Kasi yung ato ko, nakaano na, halatang halata na, lubog yung pisngi ko. Tapos yung mga collarbone ko, lumabas. So, ayun. Pinaka ano ko naman, pinaka mataba ako is last 12 years nung nasa Jollibee din ako, nagtrabaho kasi puro kain doon, yung ganun. Nag-60 yata ako. So, konti na lang. Pa 60 na. Kasi 57 ako eh. 60 to 63 ata, ganun. Kasi literal na yung bilugan ako para na akong ambubuga. Ano ba sa Tagalog nung hayop na yun? Basta, something ganun yung bilog yung mukha. Tapos, eto talaga, sobrang laki pa niya. Ang laki ng tiyan, tsaka puson ko. Kaya, diet na tayo. Baka dumating na naman tayo sa point na yun. Hirap kasi food is life! Pero kaya ko to. Sabi ko naman sa inyo, pagka ginusto ko, makakaya ko. Yun nga lang, wala na tayo masyadong eating portion. Tsaka na lang guys, kapag pumahirap na ako, food trip tayo ulit. Mamayang gabi, bigay sa akin yan ha. Bakit?
Sina-charge ko to pag gabi na eh. Ako na magcha-charge niyan. Ganun naman kasi ang ano eh. Hindi. Kahit Nag-online na. minsan eh. Mm. I don't know what's wrong with my messenger. Ang sungit niya, no? Pero pag nakita yan ng ano, Lucas! Ha? Hindi pa nakikita sa sarili niya eh. Sige. Diet kami. Uy! Hi ka muna sa guys! Hi! Hi na sa guys! Hi! Hi sa guys! Hi! Kiss! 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 Sila nanonood naman siya. ako eh. Nanonood siya eh. Torbo ka, tamoy. Kiss na muna sa guys. O, kiss na muna kay kiss. Kiss! Kiss! Ayun o. Uy, galing talaga. Isa pa! Busy guys, busy. Kaya na kayo. Asan si Lucia? Tulog? Nabubukan. Mek? Saan? Manonood din. Early dinner tayo guys para mamaya hindi makakain after workout. Ayun, bumili na ako ng sinigang na hipon, barbecue, tapos pakbet. Ayan, 300 pesos lang lahat yan. Dami na no, 3 putahe na. Kain tayo, si Chris nasa ano pa, nasa labas pa nakikipaglaro. Sumuuna na kami. Para makapag-ready na. Kain tayo! In fairness, masarap guys. Lasang ano, pang restaurant. Alam mo yung ano, yung doon sa may labas ng B-Mall, yung sabi ko dapat kakainan natin before. Yung sa labas ng ano, Greenwich. Doon ko siya binili. Ang sarap nga. So, ayun. Doon lang tayo bibili ng mga lutong ulam kapag dito tayo magluluto. Kaysa dito sa ano, sa Chinese restaurant. Kasi pwede na to, murang-mura lang. Pag gulay, 85 pesos lang. Tapos pag may mga sabaw, 120 to 150. Tapos ito, 20 pesos isang tuhog. So, yan, 300 pesos. May 3 putahe na. Good morning! Gandang, ay, di na pala. Magandang hapon na, guys. Alauna na. Oo nga, good afternoon. Ayun, nagluluto Ano na oras ako. natin gawin yung challenge? May anak ko nga pala, magcha-challenge kami nito. Lagay daw namin sa, ano, sa YouTube channel niya yung kakain kami ng spicy, ano yan? Noodles. Times Samyang. So, ayun. Alas 11 na ako nagising guys. Gawa ng late na din ako natulog kagabi at nag-acknowledge ako ng mga payment sa AC Brush. Tapos, sa RMK. Bale, 3 cellphone yung hawak ko. Acknowledge, noted. So, yun. Late na kami nakatulog. Pero nag-gym kami kahapon. And then, nung Thursday is absent kami kasi sobrang sakit niya nung katawan ko. Gawa nung back-to-back ano ko nung Wednesday. So, nag-absent muna kami ng 1 day. And then, kagabi, kahapon, Friday is nag-gym ulit kami. Tapos, update na lang guys kasi din ako nakapag-vlog. And then, after naming mag-gym is tinry namin yung restaurant sa MOA, yung steak. So, ayun, napakain ako ng steak kasi puro laman lang naman, pero ang mahal eh. Try lang naman, sabi ko, why not, diba? Huwag nating ano yung sarili natin, huwag natin tipirin kasi nag-work naman tayo para nga sa sarili natin, yung gano'n. Sabi ko, sige, stay kami ni daddy kagabi. Well, anyway, yun lang naman guys, update. And ngayon nagluluto na ako ng ano, ng pagkain namin ni... Gutom ka na, no? Hindi pa ba? Kasi nag-skyflix siya eh. Pagkagutom siya, grab lang siya ng something na makakain. Just mga groceries. Okay na siya. Anyway, yeah guys, ayun. Alaong na nagutom na rin yung mga doggies. Ito na yung sa aso. Hindi naman ako sa tubig. Sus. Liver, chicken liver. Tapos, merong squash and sigarilyas. So, ayan. Kailangan lagi siyang... Kailangan lagi silang may gulay. Kinakain naman nila guys sa mga gulay. Basta yung halong-halo siya sa kanin or dog food. Ganun. But then dito sa kabila is ina-adobo ko lang sa ano. Adobo muna sa bawang. Anak, pahawak na anak. Ito papalitan ko na to guys. Di pala ako nakakabili. Ina-adobo ko muna. Adobong puti. Kumbaga. Ayun, tubig lang. Pakukuluan mo yung meat. Tapos asin. And then bawang. Maliliit na bawang. And then laurel. Ang arte laurel, tapos paminta. So yun lang, hanggang mag-evaporate lang siya guys, and then maging brown siya mamaya, ma-render yung mga fats ng pork.
So, yun. Paramilasa lang yung, yung soup. And then, buksan natin ng konti para hindi. And then, lalagay ko dyan is miswa. Gigisa ko mamaya. Sa sponge. Tawag doon, patola. Patola. So, ayun. Magandang hapon. Tingnan mo. Alauna na ng hapon. And then, dumating na rin yung in-order kong yung supply sa Laxent. Ayan. At wala na naman. Buti na lang laging to on time na, hindi katulad nung dati na 2 months yung waiting. Ngayon lagi na. Hindi So, lagi siyang on time na dumating kapag nagkapag-advance payment na ako. Mga 4 weeks lang. 4 weeks maximum dumadating na siya. So, yun. Ang hirap din guys kapag kami online business ka. Ubusan ng ano yung tawag doon? Pambayad tax. Puhunan. Ubusan ng puhunan din. Pero yun nga, kailangan malakas ang loob mo na maglabas ng maglabas. Lalo na kung mga, mga best seller naman. So, okay, mag-worry. Okay, ayun. Gutom na ako na. Grabe. Tinigilan ko muna yung nag-acknowledge pa ako ng mga bayad na. Tinigilan ko muna kasi nanginginig na yung kamay ko. Nagugutom na talaga ako. Pipiram cellphone. No! Pagalitan siya yung daddy niya. Actually, napalo ng daddy niya kanina. Wawa man. Confiscated ang cellphone. Bilis na! Pala mo kay daddy mo. Oh. Pala mo kay daddy mo. Ayaw mo. Uwi na ako gusto ka. Kagutuman na ang mga doggies. Ayan. Dapat sa inyo talaga nagugutom na muna para may kayong kumain talaga. Kasi pag sobra din sila sa pagkain, wala, nasasayang. Anyway guys, ito na ang aming miswa. Ganyan. I-distribute na ni daddy yung pagkain. Talagyan ko nito para mas masarap. Ano? Gutom? Magi, gutom? Lalo na to, ma-arte to eh. Tagdagan mo tong Ken. Hindi naman yan naubos. Naubos niya yan. Binabalik-balikan niyo lang. Ayan. Tom-tom. Si Yung. Tom-tom. Op, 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 op. Yung. Yung. Migi. Yan, mga gutom eh. Labas mo si Groot. Punta lang kami guys sa Glorieta. Mabilis. Bila ako ng tripod para hindi ngalay pag nag-vlog tayo sa kahit dito, pag ganyan kamay ko lang kasi nagamit ko. So para ma-extend pa ganyan, no, diba? Mas wide yung range niya. Tripod tayo sa Henry's daw, Glorieta 2 or Glorieta 5. So, yan lang, tapos uwi na para makapag T25 sa bahay. Office ni daddy dati. 8 years ka dito, di ba? 8 years. 5 ba? 5 lang. 5 lang pala sa PBCom. 5 years. Kausap mga kano. Tapos lipat siya sa Apple ba? Xerox? Apple muna. Apple. Kaya maalam siya sa sa Apple. Kasi tech support siya sa Apple. Tapos naging customer service. Yung 8 years niya customer service siya sa Sprint. Tapos Apple. Tapos naging Xerox. Tapos wala pa. Lipat-lipat na siya. Nothing is Ayun. too good for me. Tapos yung last niya, yung magkaano sila ni Kids, magka-office mates sa FIS naman. Makati pa rin. Pero doon na lang sa sa may EDSA. Slow down. Pedestrian crossing. Grabe no. May kita mo si daddy nung tabi sa tulala pagdating sa bahay. Alam mo yung burn yung utak niya kausap sa mga kano. Pero ang galing niya, yung sa Sprint siya. Di ba may kayo sa Sprint? Yung may, ano ba yun? Kasi customer service, di ba may kayo? Incentives kayo. Oh. Ahead. Nakarami yan ang incentive. Lakas mambola niya sa mga kanan na din. Nabobola niya yung mga customer nila eh. Nakala. Ano? Sige lang. Saan ba yan? Sige lang, ano ba yan? Ahead. Turn left. Turn left. Wala, dyan na dapat to.
tayo ng camera. Ay, sana meron. Hi po. Malalaking tripod mo. Ang laki naman yan. Saan na lang? Ay, itong cute. Wala kaya yung parang ano lang. Ay, ito yung nakakaano siya ng... How much yung ganito nyo? 17. Pwede siya sa ano? Sa ganitong... cellphone lang siya. Pag sa mga camera siya. Okay. Tingin pa ito. Yung para hindi masyado magalaw. Crane. Ito daddy Crane. Kaya para kahit tumatakbo yata, ano. Pero stabilizer na ano. Naka-mobile ka. Magkano yung ganyan? 33. Ay, 30 lang. 30 sarado. Wow. Isang camera na halos no? Motorized na kasi yan, ma'am. I see. Thank you. Tingin lang kami, ha? Sige po. Ayan. Lang mo. Ang cute. Yung baby. Hindi, ito talaga yung hinahanap ko. Kasi meron nito sa, sa Lazada. Hindi lang ako maka-check out. So, meron pala dito sa, Vendors naman. Okay na yun. Shoes. Yan. Pandagdag, pandagdag pang workout. Para ganahan tayo mag-workout. Oh, may gulay. Tumataginting. Na 7 kyaw. Pinagpipilihan ko nga white o itong ano. Ito yung white talaga. White? Nakulit na. Tapos ayan. Si baby. Baby. Bigyan mo ng... Hindi kasi lumalaki pa yung paa niya. Oh, yung green. Kaso di ko alam yung size ng ano niya. Lalaki pa kasi yung paa nun eh. Kaya ang hirap kay Chris ngayon bilhan ng mga shoes guys. Kasi hindi siya mahilig alam niyo mag-rubber yung gano'n. Gusto niya yung mga flat lang na chinelas, yung gano'n lang. Tsaka na siguro pag binata na siya. Tsaka siya maghumingi sa akin ng mga ganto-ganto. Pero itong dalawa na to, nagpipilihan ko. Alin guys, white o pink. Pero maganda to, no? Pink. Pink. Ay, iba yung ano niya. Ay, pareho pala. Yes lang. Okay. Size na. May product ano si Kuya. Presentation, no? Ayan na. Ginagawa. Kulat ko lang siya. Smooth lang na. Kung makalaan tayo sa one spray lang ito. One pack na lang hindi magpapakagawa. Yan yan. Sir, ginawa ko pa tayo. Hindi pa ako. Diba? Kung wala yung mga sir, yung mga Ano daw? Parang pang water repellent na pang wax ganun. One spray lang daw. kahit salamin sir, pwede. All accessories to sir, makina, max, dashboard, leather, sa appliances naman. Ang galing ni Kuya. Alis na kami. Nakala pa eh. Baka makakabenta pa eh. One spray. Ayan. Sama yung salamin sir. One spray, apply. Pwede dito. Pwede rin dito sir. Patingin nga ng product yung Kuya. Ha? Last product. wax pa. Fast wax Last patingin. wax. Gano'n ka? Sir, pwede yan sir. Oh. Magkano to Kuya? Ma'am, pag ilalabas sa Ace Hardware yan ma'am, is August pa, 1.5 ang isa. Pero good for 1 year or 6 months, depende Ito? sa paggamit. Yes, Okay. ma'am. Ngayon ma'am, Tapos? event po namin, so 1.3, dalawa na po. Oh, Yes ma'am, buy one take one kami ma'am. check ko to sa Ace Hardware sa August Pag ito, Oo, 1.5 lang isa yun ma'am, yun nga lang 1.5 isa. Pero kaya ngayon nagpapabil kami ma'am, para 1.3. ma-testing nyo rin, para ma-proven. 1.3 dalawa Yes na. ma'am, tapos ma'am, pag nag-avail kayo ma'am, magkakaroon kayo ng 50% discount sa Ace Hardware. Yung 1.5 ma'am, magiging 1.3, dalawa na rin ang kuha doon. Pag nag-avail kami ngayon Yes, nito. ma'am. Talaga lang ah. Pawis na si Kuya. Aliw naman yung kaliho. Aliw. Tinunasan niya ng ano ng grasa eh. Pasta na daw. Cleaning wax. FW1.
Pizza monster. Umay ako. Siomay pala. Pwede, wag kang kumain niya. Siomay ka pala eh. Those are the plans. They run the games. Oh, how wonderful! Thank you, sweetheart. Sus! Dinala na lang namin siya neto guys. Their job is to Kalaki. Yun na lang din dinner. pizza to sa Green 8. Mas masarap kaya yan. Anyway, ayun. Sana yung binili ko. Ang cute! Bunso. Ayan. Ito yung dati kong ginagamit. Kaso nahihirapan ako. Ang laki eh. Ganyan. Time out. Nagpalit si daddy ng shoes. Ayan. T25 card lang naman kami ngayon guys. So, ayan lang ang gagawin namin. 5 minutes pa lang o tagaktak na. So, let's begin ulit tayo. Diyan na kayo. Kapit kayo dyan ha. Bakit? Yung mga dogs kasi yung kulit eh. Pakikisabay eh. Keep the neck long. Keep it easy. Remember I talked about landing softly. Keep it easy. How we doing, guys? Come on, you guys have 8 seconds to go. And you're gonna push through. Then we're gonna make it a little bit more. We're gonna progress a little bit more. Ready? Let's start to touch the knee. Now as you touch the knee, it makes you go a little bit lower. That means you gotta keep your chest a little bit higher. And you keep pushing in there. We feel good? Come on guys, keep it going. Side to side, have control. You're working your core here when you're in the air to keep stabilizing. Come on guys. We're almost there and then we're gonna go to a little bit bigger progression. Come on guys, keep it going. In 3, 2, now we're gonna touch the floor. Now check this out. Let's go down, touch the floor, back knee bent. Look, back is flat, core stays tight. Keeping this core tight in the air. Come on guys, keep it going. You're almost there. Come on, keep it. You're almost there. Push it. Go as low as you can. Don't do too much. Just ready. We're building that mountain climbing progression. So we're gonna laterally move. Okay, ready? And move left. And move right. Keep it fast. Move left. Move right. Come on guys, you got it. Move left. How we feeling? You get it? Move right. Let's kick up the speed a little bit in the feet. Move left. Come on. Move right. Move left. All right, keep standing with me. And now watch this. Ready? Start to add the mountain climber. Stay here. For the core. There you go. Come on. Keep the body nice and low. Keep the energy there. Keep the focus. This is the power move. Come on, guys. You're there. Come on. Come on. Work the core there. Come on. Keep it going. Keep it going. I want you to push. I want you there. There you go. Working those hips. Working the core side to side. Come on. Stay in there. Come on. You can do it. You can do it. Stay. Come on. In 5, 4, 3, 2. Ready? Alternate. Speed knee. Come on. You're there. Keep it going. Push. Come on, guys. Lift, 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 lift. Now this is your control. This is your control. Knee up and back. Come on. Up. What are you doing with that knee? You're taking it above the waist. That's your focus every time. What happens when you take it above the waist? What do? You tighten your lower abs. Are you there? Where's your focus? You're almost there. Come on, guys. Come on. You got base of support. Come on. Go all the way there. Come on. Keep it going, guys. You're almost there. Come on. Are you there? 10 seconds to go. I want you to push. Knee up, side to side. Come on. And 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations for completing alpha cardio. Your foundation workout. Stay with me. Sean T, 25. Peace out. Good job, guys. Focus. Alright guys, this is your cardio cool down. You just worked hard. Let's alternate knee lifts. Pull through. Active movement, active stretching here. It's going to slowly bring down the heart rate. Really get those muscles feeling nice and good. There you go. Keep going. A couple more. 4 more. And 3. And 2. And 1. Alright, now let's hold it up on this side. Yes. Lift through. Pull through. Ready? We're going to take it to the other side. Alright, now lift up. Pull through, really pull, nice and high. You got it. And 4, 3, 2. All right, bring it down. Now what we're gonna do is just pull through
right here. That's right. Pull it. We're gonna stretch out those quadriceps, start to move really good. Each time trying to bring the heel closer to the glute. We're gonna do 4 more. That's right. Keep pulling through. 3. Here's 2 and 1. Now this time we're gonna hold it up, hold it together, try to bring the knees together. And if you can reach behind and pull through a little bit more to really get that heel there, try to keep the knees together, push the hips forward. Excellent job. Ready? We're gonna take it to the other side. Pull through. Try to bring the knees together. Get the hand back there. Grab that toe. There you go. Try to pull it through. In 4, 3, 2, 1. Drop it down. Now we're going to work that glute. We're going to work on stretching the glute. Then you're going to take it down and up. Just cross it over. It's going to really stretch that glute out. Open it up nice and good. Here's 4 and 3. You got to have that balance. Here's 2. Great job. Now give me 1 more on this side, and then we're going to hold it on this other side. Ready? Hold it. Take it down really good. A good stretch. Chest stays nice and high. Back stays flat. Ready? We're going to take it to the other side. There you go. Keep pushing it through. And 4, 3, 2. Come down. Open up the feet. Hands to the knees. We're going to round release, stretching out that lower back. Round and release. And when I say round, that's really trying to pull the hips under, tuck the belly button under there. You got it. 1 more good one. And then we're going to drop to the floor, chest down, palms down. Now straighten out the legs and roll up nice and slow. In 4, 3, 2, and 1. All right, guys, good job. Way to do your active stretch. Way to cool down. Keep it strong. T25. Yeah! Tagaktak ang pawis. Look at daddy. Look at that sweat. Diba? Dito. Ganda sa ano, ganda sa skin, no? Kapag kapagod-paguran. Look at that sweat. Butil-butil. Butil-butil. Diba? See? Sarap, diba? Di sarap ang tulog natin mamaya. Malagkit. Malagkit. Huwag na tayo maligo, diretso tulog na lang. Joke lang. Whew! Yay! Wala ba tita Emma mo? Kaligo na yung anak ko, binata. Good night! Ay! Di ba gabi? Kailangan surrender yan sa akin. Pagod tayo, nakis na kay mami. Bigay ko na siya mga pagkatating ni Tita Emma. Ay! Pawisan si mami. Night! Kaliligo na kayo? Maya-maya, pahinga muna ako. Bas na ako, nagano ka na. Alat, no? Kamusta? Ang ingay mo dun ah. Oh. Pagod eh. Paknit, labas. Nagsisigaw ako. Ah! Burnout.